gagawa ako ng aking arroz Valenciana. I put the butter in there. Then, mayroon akong bawang. Mayroon akong sibuyas na slice. Tsaka pepper, bell pepper, red and green. Mayroon akong turmeric. Mayroon akong slice na chicken. At tsaka ni-slice ko yung aking sausage. At tsaka meron akong broth na chicken broth. At tsaka meron akong jasmine rice. At tsaka meron akong malagkit glutinous rice. So now, nagsasutay na ako. Sutay muna natin yung bawang. Then, maglalagay pa ako yung sibuyas. Halo-halo natin. Ayan. Saute. Ayan. Low fire lang siya. Tapos lalagay ko na yung aking chicken. So, halo-halo lang. Okay. Ayan na yung ating chicken. Malapit na siya. While waiting, mag-scoop tayo ng rice. Yan. 1 cup na rice. So, ilalagay ko dito. Hugasan natin. Yung rice natin. Parang marami. 2 cups ang gusto ko. Yan. Ating malagkit yung glutinous rice. Okay. Oh my gosh. 1.5 ito full. Siguro more than 1 cup na to. Okay, mimix ko siya. So, ginawa ko 1.5 rice na jasmine rice kang 1.5 na malagkit. So now, halo ulit. Balik tayo dito sa ating chicken. So natin yung ating rice. Mix mo yung malagkit at saka yung rice na isa, jasmine rice or kahit anong ordinary rice. Lagyan mix mo siya para hindi masyadong malagkit na malagkit. At like yung iba, lahat malagkit nilalagay. So, mahirap kagatin din, kainin kapag masyadong malagkit. Mix na natin yung ating sausage. Konting sausage lang. And now, that's it. I will put a little only turmeric para mag-color yung ating mag-yellowish na. Chanta-chanta lang yung akin. Ano ba yun? Chanta-chanta. Then we will put our rice. Low fire lang siya. Kailangan. Yeah, mix natin ang konti. Magpasaadan naman natin ng konting turmeric. Okay. Yellow na siya. Orange ba o yellow color niya? Yeah. And then, I will put a little chicken broth. And then, salt. A little salt. Gata. Sa akin ilalagay. So, ayan na siya. Tatakpan na natin. Na, konting halo-halo lang. Ilagay natin yung ating eto sa taas. Tapos, low fire lang. Kaya, hahaluin natin para siya maluto. Yan lang sa kawali.
few moments later. Ito, pagkagising ko sa umaga, ito makikita mo. Kagabi, iba pa yung snow, di pa makapal. Pero ngayon, ang kapal. Tingnan mo yun, yung nakapatong sa railings. Ang kapal-kapal. Yan mo yung silya. Tutiin na, tingnan mo yung floor. Puro na makapal. Kawawang grill ko. At saka hindi kami maglalakad today. It's windy. Before gusto ko hawak snow, pero ngayon ayaw ko na. Lamig, di makakalabas na naman. Ito na naman, tibang buwan. Yeah, ang snow continuous pa. Ayan. Ayan, RCA's Ansel. One day, pag pumunta kayo dito sa Canada, yan, may experience nyo. Punta kayo dito tatlo, Ansel, RCA's. Kailangan marunong kayong madaling makakapunta dito. Yung mga laborer, madali lang yan. Ayan ang. At saka yung sa mga restaurant yan, mga sa Jollibee, sa mga nag-ano ng coffee, mga coffee shop, yun, madali makakapunta yan dito. Kahit di wala kang degree. Kahit di ka degree holder. Tapos ka lang ng grade 12 na okay na. Grade 12 at saka may 1 year ka na kapatong sa college, pwede ka na. O kahit grade 12 pagkatapos meron kang training na mayroon kang experience sa coffee shop o sa McDonald's o sa mga 7-Eleven, mga ganyan. Yan ang mga hinahanap dito. Madali lang, kaso lang medyo mura lang yung sweldo. Pero at least, diba? Tapos pagkatapos pwede ka na maghanap ng trabaho kapag nandito ka na. Pwede ka na lumipat. Sayang at si Lablab eh. Pinakawalan pa yung Tim Horton. Kakainis. Yan nga. RC kung pwede lang eh. Makapunta ka na kagad dito eh. Pero yung course mo iba. Pero pwede na rin. May experience ka lang. Kaya ano ka na ng trabaho. Magbanat-banat ka na ng buto para hindi ka naman manibago. Kapag gusto mong pumunta dito. First day of snow. Yeah. Yeah. First day of snow. We just red water.
yung sasakyan sa likod. See? Naitulak na namin, nailinis na namin, snowblower na namin. Ito lahat ang aming daan. It's my gosh. Ayun na, natanggal ko na ng konti. Malinis na siya. Ayan, nakita niyo yan, taas. Tanggalin ko yan. Oh, marami. Doing our blow snow si Richard. At saka ako magwawalis dun sa car sa punong-puno ng yan. Ngayon ako magwawalis dito. Oh my gosh. Oh my God. Oh, kapat ang buhay sa Canada. Oh, ito na naman ang isang car Panama. Sino man